Bunso? Ay, asin, puso. Asin. Hindi pa pala bunso ah. Yung tuloy na pangalan, Ah, Justin Paul. Ay, Dustin po. Yung maagamit yan. Ano Ay ko? mo, Ay, ako mo. Ano mo? Ano mo? Justin Paul. Yes, mga subscribers, magandang magkipeg. Dito tayo sa bahay ni Justin Paul. Ano ba to? NHA to? Halika dito. Eh, masok na kayo. NHA. Ay, kita. So, nagpunta sa akin sa pesto to. Ano pa mo? Diana po. Diana. Yan. Mariana. Yan, ito mo. Kasal ba? Kasal ka? Bakit? Yan. Halika. Halika. Ikaw kasal tayo ka. Ah. So, kunting katanungan muna bago tayo magsimula. So, ano yung naramdaman mo? Yung parang may umayakap po sa akin. Doon ka tayo. Sige. Sige, sige. Bawal. Ano yung gabi? Oo. Opo. Ay, hindi. Madaling araw na yun, kuya. Saan banda? halika ito. Habang ka lang. 6. Ay, ano? Ayun na parang ano ka, parang nalibungatan ka, nanaginip ka. Hindi po. Gising po ako nung tapos biglang nangalabot buong katawan ko. Tapos parang kung may humingi sa... Hindi ba ikaw? Hindi ba? Joke lang. So ano yun? Spirit yun. Spirit. Sa kwarto. Sa kwarto. Bagay, pagpasok pa lang dito kasi, malakas na yun yung energy ng ano, spirit. Ano naman kuya yung sa banyo? Ito naman So Ben, dito ka, dito. Hindi ko. Hindi ko. Hindi kasi ikaw. Kaya ikaw yung nakapag-experience, mamaya. Hindi mo kita ko lang nga kuya. Kaya dito yung kasama katawan. Asan mo na, alam, marami tayo. Paano mo? Sige. Diana. Mahihina ka. Oo. Ayun, take it. Lalaki. Asan mo na, oo. Ito, Riga. Lalaki. Lalaki nagkasama. Ano mo naman na lalaki kuya? Pagkakanan, lalaki. Ang babae, dalawa. Isang cellphone. So, paano yung sa mga sakit? Ano na yan, lalaki. Saan yung dumas niya kuya? Konti lang. Ito. Yan o. Antay ba? Antay na sa'yo. Antay kayo. Wala ka na. Ano na. Antay na sa'yo. Kasi isa. Jay! Kaya Jay! Sa'yo nakita. Asan mo na? Sa'yo na, ikaw na. Tingnan sa'yo na. Bakit na ano? Tingnan po natin kung... Oh, normal si nanay. Normal. Tingnan sa'yo. Mataas ng batang to ah. Pag pumataas yun, ibig sabihin yan, napaglalaroan ko yun, nakakita ko, nakukulam ka, wala naman, wala kayo, normal kayo. Ito kasi, may spirit sa kanyang ano, nagkagusto. Ay gusto, papalsin natin? Siyempre, papalsin natin. Papalsin po natin nga sa pamamagitan ng ating blessing, dito sa ating bahay mo. Okay? O sino mga tao natin dito? Kami lang. Kailangan po positive ha, wag, hindi pa din negative ha. Pag kasi negative, Anong ibig sabihin ng... Si mama ko po, sir. Minsan po, matutulong lang siya dito. pag yung negative sabihin, hindi siya sumasakay sa atin. Oo, isa ko na tiwala. May malakas ang ano yun, bad spirit mo. Wala niyo positive lang. Asan mo na tinakulan? Jay! Saan mo na nangyari? Kaya ba kayo ni? Di ba mo maliwanag ka makanyan? Eh, kuya, mag-bis ka kuya. Bawal. Naka-vlog tayo. Mapanood mamaya to. Ang vlog po yan. Oo. Vlogger yan. Vlogger ako, si Modern Marketing ko to. Pag ganyan kasi tumutulong tayo. Uy. Kaya nga, yan. Atin ako sir. Siya naman, sir, ano, siya mag-isa dito yung... Ano pangalan mo? Yung gripo, ay yung... Baba ng konti, pati yung ulo mo eh. Archer. Yung ano, yung... Wala naman to. So parang ano lang to. Oo. Yung sa'yo hindi masyado. Sumagi lang ng konti sa. Dito talaga yung makakap. So ikaw, isa na ano mo lang, napansin mo. Hindi, sa banyo po daw, yung ano, yung... Strong spirit ka. Sabihin, hindi ka basta-basta nasa piyan. Malakas ang take mo ha. Malakas ang take mo kay Lord ha. So, simula tayo? Sige pa. Wala na? Kuya mo. Kaya na.
So, itong pito kong dila, ilaw natin to. Bible. Ano yung Bible? Ano itong Bible? Ano to? Pagkam ba kay mama? Ano nga to? Ano naman ito? Words of God. Words of God naman yan. Panlaban niya sa mga bad spirit. Ang bahay kasi, kapag ang ating, bawa, ito ko ito na pag ang bahay kasi, pag bad yung ating mga ugali, we invite yung bad spirit. So tayo nag-invite. Pag nag-away-away tayo, na tayo magkakaisa. So you invite bad spirit. Kaya pag nag-pray kayo, every morning, every evening, tapos masya kayo, walang bad spirit. So, itong Bible na to, ang mensahe niyan, siya yung magtatanggal ng bad spirit sa inyo. To accepting Jesus Christ. Yun yun yung tema natin. Yung kasi naman, pantabi sa bad spirit, kung boss mabango, kailangan natin yan. So, ikaw, hawak ka ng Bible, ikaw, pabango kasi, every edge of your room, biglas natin, para mawala yung bad spirit na yan. Ngayon, pag nagpapray tayo, yung bad spirit na yan, papasok yan. Pag pumasok yan, walang bibitaw. Pag bibitaw pag bibitaw yan, ano bibitaw? Kamay mo. Kaya nga bago tayo sino sasama? Relax ba mga lig mo? Sige po. Okay na kayo, sante. Yung takot, ano na, labas na. Sige po. Sali po. Ikaw, okay ka lang. Malak sa loob mo. So, wala na. Yung bina mo, Wala, takot ko na. pag takot mo. At saka nung kuya, di naman talaga siya dito nakatira. Pasal-pasal lang. Okay. Sino malinaw mata? Yerdi. Basa ng Bible. Ikaw na lang din. Naiiyak ako dyan. Ayaw ko. Ano yan? Ano? Ikaw, buksan mo sa Bible. Kuha dyan. Basa na. Basahin mo yung Mateo 6:33. Hanapin mo. Mateo 6:33. Mateo. Sige dyan, hanapin dyan. Nakita mo yan. Basahin mo dyan. Hindi mo makita? Siguro mo makita talaga. Halika, baka tayo dito. So, bago natin to, orasyon mo muna to na pabango, pulbos, gagamitin natin, pantaboy ng masamang spirito mo. Sa Lord, sa Lord, sa Lord, Jesus. Bilang instrument yung pantaboy ng masamang spirito, Lord God, sa talang nito yung Lord God, ng Panginoon, kapungan ng Diyos, ng mga Diyos, sa Lord, manangas mo ng pamamala, sakit karamdaman ipinapalayas ko, sa talang ng Diyos, Jesus. Okay? Ang sabi sa Mateo 6:33, pag sumakita mo muna na pag-alala ka ng Diyos at ang lahat ng bagay pagkakaroon sa iyo. So kailangan seek first, sabi niya nga, the kingdom of God and these things will be added unto you. Pag mayroon kang Lord sa puso mo, yung bad spirit hindi papasok. Tandaan nyo ha. Pero pag salbahe tayo, papasok yung bad spirit. So pag good yung tao nakatira, good yung spirit. Pero pag yung bad yung tao, natural, bad spirit. So dapat ang pamilya, dapat ipipray ka. Walang selosan, walang away. Yung mga ganun ba? So tayo yung gumagawa ng bad spirit natin. Kasi mga spirito nga naghanap tayo ng bahay. Kapag yung bahay magulo, papasok yan. Ito parang ito parang lost soul to. Nakulong siya na-trap siya rito, baka nangangailangan siya ng prayer natin. So kailangan ng prayer natin. So gagawin natin ngayon, we will pray yung gumagambala. Ano parang yan? Gumagambala kay Diana. Kasi yung pagyakap, hindi na maganda yun. Strong spirit yun naman. Masama na yun. Masama kasi yung mayakap na dapat nagpaparamdam lang. So yung mayakap na siya, may intention na pwedeng pumasok sa kanya. Baka mamaya magtaka ka, bakit ibang ugali niya? Hindi mo alam. So yun yung mga bad spirit. Nag-iba ugali ng tao. Nagiging parang wild. O kaya parang iba na siya. So yun yung mga spirit na dapat ang tahanan ay para sa tao. At yung espiritu, yun yan, sa labas, sa ibang elemento yan. So papaalisin natin sila. Ha? So again, ang sabi sa Mark 11:22, have faith in God, sabi sa Bible, magkaroon tayo ng pananampalataya. Pag wala tayong faith, we cannot defeat evil, we cannot defeat spirit. So dapat ngayon, mag-awak-awak tayo with our faith in God. Ha? Sabi nga sa John 46, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makukunin sa maliban sa akin. So accept Jesus Christ, and then God will bless us. Okay? Sige, kamay tayo. Muna kayo. Ayong puwan dyan. Upo ka, makikita yung ulo mo. Baba yung ating vlog. Eliza, dyan lang kayo. So, yuko tayo. Tapos, walang
Hindi dapat sarado yung pinto na yan. Huwag kayo dyan. Sarado ko. Sarado mo, siyempre. Ano yan mo? Hindi pwede usi. Sa akin, no? Kasama kayo pag papasok kayo. Oo, sasama. Oh, dyan lang kayo. Watch nyo lang kayo. Okay. Nakikita ka ba dyan? Sumali ka na. Sige, atyo na ako man eh. Dito mo ng konti sa kanya. Muli dito sir. Hindi ka nakikita? Hindi, layo mo. Nakikita ba? Kung nakikita po siya. Hindi, konti lang. Baka naman natin video. May hinahin natin ano. Oh, ayan. Kita kayo? Sige. Uy, Liza. Pag napasukan ka dyan, dito ka. Umawag ka dito. Lalabas ka pag hindi ka kayo. Pasukan ng bad spirit niya. So ito, pag mayroong kayo naramdaman, walang bibitaw ka. Uy, pilit nyo, walang bibitaw ang mata. So unang-una, pag dagap ba tayo? Yung sasabihin ko, sabihin nyo ha. O, sige, pikit yung mata nyo. Pikit nyo. Ama. Sige sabay, Ama. Ama, Maraming salamat po maraming salamat po sa oras na ito. sa oras nito. Tinatanggap ko po Tinatanggap ko po ang iyong anak ang iyong anak na si Jesus na si Jesus na aking tagapagligtas. na aking tagapagligtas. Ng buong puso, Ng buong puso. patawarin niyo po ako, Ama. Patawarin niyo po ako Sa aking mga kasalanan sa aking mga kasalanan. mula nung pagkabata Mula ng pagkabata hanggang ngayon. hanggang ngayon. Ama, Ama, salamat po salamat po sa oras na ito. sa oras na ito. Sasabihin niyo lang ha. In Jesus name. Sabihin niyo nga. In Jesus' name. Okay, pag may mga elementong hindi kailan mo pumasok may circle natin, sasabihin niyo lang in Jesus name ha. Yes po. Okay, sabi tayo ulit. Jesus name. Jesus' name. Ayan, sasabihin niyo ulit. So nararamdaman ko yung elementong ito. Okay. Anong mensahe? Anong mensahe niya? Bakit siya... Ano pangalan mo, te? Then, Bakit niyakap mo si Diana? Anong mensahe mo? Dito kami ngayon para ipagdasal ka namin kung may problema ka, kung anong kailangan mo, tulungan ka namin. Kung natrap ka dito, tulungan ka namin para ipagdasal ka namin ng pamilyang ito. Anong mensahe mo? Mag-mensahe ka na para malaman namin kung natrap ka sa bahay na to. Para ipag-pray ka namin. At bakit mo niyakap si Dayang? Okay, wala siya sasabihin yung Jesus name, ha? Ulitin nyo nga ulit. In Jesus' name. Kaya pumapasok ng dahan-dahan siya, pumapasok ng dahan-dahan. Walang bibito sa atin, ha? Okay, pumasok doon sa isa. Okay, sabihin nyo? In Jesus' name. Okay, pumasok siya doon. Okay. Anong kailangan mo? Walang bibitaw. Huwag kang bibitaw. Oh, sige sabay. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Sige sabay. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Sige sabay. Jesus name. Jesus name. Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Jesus' name. In Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus Jesus' name. name. Jesus In name. Jesus name. Tuloy-tuloy tayo ha. In Jesus name. Okay. In Jesus name. In Jesus' Jesus' name. In name. Jesus name. Hindi ka namin nakakausap. Pumasok ka sa ibang katawan. So, again, gusto kong malaman kung ano mensahe mo para pag-pray ka namin. Jesus. May kalakasan ng konti ito. Pangalan mo, Paul? Justin Paul. Justin Paul. Paul, may kalakasan ng konti ito, Paul, ha? Huwag kang bibitaw, ha? Mm. Pwede po gumilat. Hindi pwede, bawal.
Okay? Nararamdaman na, Paul? Hindi man. Hindi mo nararamdaman. Nagkamali siya ng pasok eh. Kukunin ko lang kayo ha. Okay, pwede yung pumasok. Hindi maganda ang ginagawa mo kasi may asawa si Dayan. So, pwede mo naman naman ang mensahe mo kung bakit mo ginawa ito. At kung natrap ka, mag-pray ka namin kasi asawa siya ni Justin. So, hindi maganda yung pagyakap ng ginagawa sa ano po mensahe mo. May namatayan ka bang Dayan? Na kapatid? O no? Ibang anak? Wala po. So, wala naman. Ikaw? Meron po. Sino? Si Uncle Tikyo. Kilala mo yun? Dayan? Opo, tito niya po. So, naka-ano mo na siya? Kasama. Nakasama na. Nakasama mo na ba? Nakakabiro mo to, no? Hindi man po namin siya masyadong nakakasama. Oo. Bali parang na. So, matagal na namatay ito? Hindi po. Kailan pa lang po. Yung 29, verse 28. So, hindi ito si uncle mo. Ibang elemento ito. So, kukunin ko ulit ha. So, nandiyan na sa may likod ko. Walang didilat ang mata ha? Ewan ko ba nervous? Kaya ako mag-nervous. Ang sasabihin nyo? In Jesus' name. Jesus' Okay, name. very good. Ganun ko na lang. Jesus. Kapag nagsasalita ko ng ano, pag pangit na yung nararamdaman ko, sasabihin Jesus name ha, para malis na agad siya ha. So, kukunin ko lang konti para matapos na tayo. Sabot ko. In Jesus' name. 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 In In Jesus' Jesus' name. name. In Jesus' name. In In Jesus' Jesus' name. name. In Jesus' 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 In Jesus' name. name. In Jesus' name. In Jesus' name. In In Jesus' Jesus' name. name. In Jesus' name. In Jesus' name. In In Jesus' Jesus' name. name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In In Jesus' Jesus' name. In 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 Jesus' name. Sabay-sabay tayo ng ng mata yan. Sabay-sabay tayo ng mata. 1, 2, 3, 4. Bulit ang mata natin. Okay? Tingnan muna tayo. Masyado malakas. So, ibig sabihin nun, bad spirit yun. So, kailangan natin manigas. Ha? So, aalis yun. Lakas. Malakas yun. Hindi ko pinapasok. Lakas ba? Ano, parang ginukurente? May ano sa'yo, parang may something na nagkamuso sa'yo. So, parang paalisin natin. So, ito, susundan natin ito. Patayin ko muna yung ano. Pati mo na sa ito. So, kuha ka ng plate. Kasi ito, sabay-sabay. Tapos, ikaw, ano mo siya? Kapatid po. Kapatid ka niya. Ano pa ba? O, ikaw ang hawak ng pabango. Pabango naman. Ano sabihin mo, pagpisik mo? His name. Okay. Ikaw, ano mo to? Kapitbahay ko. Bahay. Oh, kandila ka na asin. Asin ka. Pulbus ka. Ibisik yan ha. So, blessed Ito na yan. po. Mamaya, sabi-sabi tayo. Sige, sindihan mo. Magkakambila. Hindi mo susunod to? Tol? Baka masulog yan. Wala ba yung ano? Ito, kay Balban. Nagbabasa? Hawakan mo lang. Kasi ikaw, kandila rin. Sa mauna ka, Ang lilit pa mo.
Hindi lang papasok. Mauna ka tapos, susundan mo to. Sundan mo siya. Visit. Nasa ulan lang kami na ate. Sabi ng kandila. Pag yung kandila yung namatay, yan ibig sabihin. Nakas. Hinakulong sa amin na. Itong pito. Oo. Yung dalawa sa amin. Yes. Patayin mo. Hindi mo sultan. May na-encounter namin ganyan, mas malakas. Kasama namin. Natural yun. Bigyan mo na lang kinamin. Kasi ba na pa? May mga ganyan spirito ko yan. Ano yung mga ganyan Ang trap. Ano yun? Yun yung mga ano. Yun yung mga ano. Kahit siya meron niya. Kaya siyempre haba na yung asawa mo eh. Haba ng hair. Lalo na pag kami kay- dito, kuya. Magtuloy sa ba kabila. yan? Ito kuya, kahit nang sindinger pa may pa rin siya. Mawawala. Hindi, mawawala na ngayon yan. Pag napalasa. Tsaka ano na dito, yung pag kunwari magulo, lagi nag-aawa. Oo. Mga ito. Tapos ano, mag-print ka ng ano, words of God. Alam mo yung ano. Masada ka doon. Dati po ano kami, Christian. Ayun, na sinasabi ko sa iyo. Tumigil po kami. Ayun, tuloy mo na. Sinasabi ko, tinetest kayo ng demons. Bad spirit. Magbalik ulit ko. Ha? Yun naman pala. Kaya naman pala natakap. Wala mo na. Hindi po si mama ko po talaga, tapos sinasama niya lang po. Ayan, maganda na kayo. Kasi hindi, ano yan. Sign na yan. Yung dalawa kuya sa inyo. Oo. So, ituturo mo kami ha. Bago tayo ulit, ano? At saka kuya, bago kami lumipat dito, marami na pong tumira dito. Oo, maraming nagsabi. hindi sabi ng ganyan. Kaya nga natin papaalisin eh. Akala ko, Pwede naman yung kuya yung ano, yung alis na lang kami lang alis. Depende. Sila nga alis. Ba't kayo alis? Hindi na alis yan. Kaya tayo nandito eh. Kaya tayo nandito. Anda mo, hindi siya masyadong strong. Ang kailangan din niya, Kristo sa puso natin. Ang kanila nito, sisimbolo yan ng liwanag. Liwanag yan. Sabihin yan, sisimbolo ng Panginoong si Kristo yung liwanag yan. So, with this, i-bless natin yung bahay mo. Nasaan ito ba, boss? Sino ba ang cameraman natin? Kaya ang cameraman natin? Sundan mo ang camera. Ayun o. Ha? Ano mo, itupi mo. Ayan. Tapos tupi mo lang. Ayun o. Hindi, ayun o. Tutupi lang. Hindi po. Yan. Okay. Ayan. Kasi kailangan kong gusto. Guys. Ako mo guys. Sundan mo kami ha. Tara ganito ka na. Gagawin mo rin. Sabihin mo Diyos na yun. Muna ka. Pila tayo. From this. Paano ba siya? Pagkaya po. Oo. Ito ka. Sundan mo na. pagpipasik na po ako niyan. Oo, kaya I-start nyo na po. Isa, dito ka na isa. Sige. Sige, pisik mo.